Agsapsapol gamin ti billit, ay madito may tayab. Kapag kita mo nga ti bildi nga mali tumay tayap. Minsag, Amo imagine Andres, ay barbunan. gusto sa mga madulagan tuktukuyong. Kapag saboy ka palang kadaman eh. Atakan niyan eh. Diba ang sunat tanta ka? Mga panuno mo. Si kalat tati pumanawan Andres, kadwa aksuna. Awan mo kasta. Madi na masulbara na problema na no, inom na laag. Pay kasjay. Nilaon ay tinagbasula ko niya. Sung bata naman. Hi, Papa! Hello, Papa! Mwah! Hello, mga Papa! Hindi na ako supot! Tuli na ako! Mwah! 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 Handa na akong kumain ng mga ibon! Hi! Hi, Papa! Hello po! May kasabihan po tayo na hindi lahat ng ibon ay lumilipad. Yung iba tumitigas at kinakain. Mabuhay! Wah! Hi! Papa, 150 palaspas! 150! Papa! Hi! Hi! Hi, Papa Boy! Natimas kita yan, tabiyugan ka nito pa. Hi! Ang sungit mo naman! Oo, mula tao. Tatayak pa ito, inaura sa yun. Da pala rumor ka rin, ibagado na, awan ipabulod da. Si Sabana nandun sa jay. Si Sabana nandun nga talaga dyan. Oh, Jow, papalam! Ngayon, bitay! Kapag ka sa tasot mo. Ay, nalipatak. Nga to. Kugita gayamin. Kisi sabam, nakugit ka lang, lumaglag ka matay. Salamat, Andres, ta kinugit dat. Nahanap ko yung sarili ko. Kaya mo sa awan, ata talaga ti pagkataom. Juan Andres, nabayag kong ilumlum mga to yan. Ngam si Tela Makam mo ah. Si tayo lang makamamaw. Karampa ka nga rampantan eh, hindi na ka dumakakita. Manja kami mapigilanin, Andres, kahit naruman pati bagbagi. Kis ti saba mo. Madya kakalain nga kasta ka. Di ba nga mo natan? Haan pa'y garod. Si Kapela ti Makam mo, kini Papa Boy. Papanamunod ko matata. Agsapsapol gamin ti billit, ay madito may tayab. Kapag kita mo nga rin ti bildi nga malito may tayap. Minsag, Amo imagine Andres, ay barbunan. gusto sa mga madulagan tuktukuyong. Kapag saboy ka palang kadaman eh. Atakan niyan eh. Manja gad mabot Andres, kaya mo, takanyam langan. Sige, padasa, tabalsi ka ata. May sina sigurado ata. Hala, joke lang Andres, amo mga di ka kayang talwon. Basta, bigla may tao nga tagtalbog. Awan mo lang, tao nga urayo ko. Muta ko mag... Awan tao dito Andres, nagbakasyon da. Kapag natatam na yung baga, nakapanawak ko man. Ang gaya makita ni Bak. Ha? Manjak nakita suna Andres, baka di kalapaw na. Naman, kaduan naman.
Takal problema na Jay. Apa niya problema ni Bak Andres? Ay na, malim dapat mamuana ng tan. Diba ka? Yay! Hindi ka man dugdugkat kanya. Makapakapelo ka. Hi! Agta na ka man. Isa ba na ito yung mga ibabay mo. Orayan na. Isa hindi ka dumdumot kanya. Pasubsuban ka. Orayan na, konak ka. Hi, Nak. Hi, Papa. Andres! Ang to. Takam. Aray. Anang. Pasage kan tumag kami. Anang ko, Andres, orayan na kuri din ng tula papanam. Hala, nabartok samot to ni Bakon Andres. Problemado ata, madim nga lukulukwag. Kasi sa bana, nagtibay na. Ngayon na may busi tubay taon. Tapos, pulutan na, sili asay, mariusay. Oh, may danom na. Apa niya problema nata, Andres? Katinalawan daan, bakit na? Awan baak manen. Kasta-kasta ka pala, problemado ko di tao. Ang tagawi doon, bebam sonat tan ta ka. Makapanuno mo. Si kalat tati pumanawan, Andres, kadwa aksuna. O, kasi sa bali man tabalbala ko mo, matim kasta nata, problemado na garudag. Iinom na pala kami, hindi na kindi katungtong ni bakit na. Apa na nato ko madibalayon, tagtungtong da, madi kasta nga, arak-arak nga tayo, mapalana natin nga tao. Awan mo kasta, madi na masulbara natin, problema na no, ininom na laag. Danan jaw, may bang sunatan. Anja ko nam Ano na kita mumon, andyan. Jack lutak ta, rupam ka. Pertangam.